Panibagong gising, panibagong sipag-sipagan na naman. Kaya tara, samahan niyo ko. Let's go! Ngayong umaga nga ay si Jollibee ang kaming tubi ko. Paano ba naman mga master, nasa bahay pa nga ako at hindi pa ako nakalabas, ay pumasok na agad si Jollibee para aking trabahuhin ngayong araw. At siya ang first at unang booking ko. Kaya tara, let's go, samahan niyo akong kunin ang order nila. Buti pa si Jollibee, sinusundo ako. Sana all. Sabi ni Jollibee, wag na daw akong magkape dito at doon na lang daw ako magkape sa store nila. Kaya naman wala na akong inaksaya na oras at tali-tali na akong pumunta. Baka maunahan pa kasi ako ng iba eh. Jollibee ulit, pass by. Pangalawa. Second sa pangalawa. Jollibee, dito lang to sa Kapitan Tiago, sa Mayor San Village. Aaramin mo si kaitan istoryahin kapalay mo ang paiso aliin mo iuglan mo aramid mo ikilikam kaganwat mo baliwang tagaraw mo ayaten pada mata mo Stujay pagsasao Nuanyat di mula mapiteng ko Itatana sa papay kapsat ko Agpaliw ka tatlong di ka maikulbo Ang paiso, paliin mo Ikunan mo, aramid mo Itinikam, tagaluwat mo Baliwang tagaraw mo Ayate pada mata mo Huli kang bag! Paliin mo, ipugnan mo, haramid mo Nikilikang, taganwat mo, baliwang tagaraw mo Ayaten pada mata mo
awan kan dito'y denak. Iti kanuman, di kan to isukat. Tas kanaing ingkarit ngayaten. Iti agnanayo, inggat tungpal tanem. Lumaipalagit kanya, dagidirag saktaken adu. 475. Thank you. Ay, buka ka. Lama, may hindi ko na mahila eh. Pag ano ba, hindi ko na nga mahila eh. What's up, man? Lakas. Lakas daw, tanghali na nga eh. Ito pa lang. Ay, pangapat. Pateg ko. Goto bento. Pagkain nila, mainit-init pa. Goto, ano to? Goto tento. Dito ako sa BGC, guys. Pa yan. Papunta ng ano. Sabay pa double nito. Sandwich guy.
kasi lumabas eh. Dapat kasi lumalabas na kayo sa order nyo. Kami papahirapan nyo eh. Simple laeng tuy kanta para kenni ay ayatek bareng no inamalagip sudiday tuy pamatek. My dearest love, kumusta ka? Amum ka di, akailiw ka. Kan kanayon kato'y panunod ko. Oh my love, I love you so. Simple laeng tuy kanta para kenni ay ayatek bareng mo hinamalagip sudiday tuy pamatek. My dearest love, kumusta ka? Amum ka di, akailiw ka. Kan kanayon kato'y panunod ko. Oh my love, I love you so. Timudem, tuy simple akantak nga isagot ko ken kat agnanayon. Jakto pulos mauma mangisawang nga ay ayaten ka. Timudem, tuy simple akanta nga isagot ko ken kat agnanayon. Jakto pulos mauma mangisawang nga ay ayaten ka. Simple laeng tuy kanta para kenni ay ayatek bareng no hinamalagip sudiday tuy pamatek. My dearest love, kumusta ka? Amum ka di, akailiw ka. Kan kanayon kato'y panunod ko. Oh my love, I love you so. My dearest love, kumusta ka? Amum ka di, akailiw ka. Kan kanayon kato'y panunod ko. Oh my love, I love you so. Maninig pa. Dito. Oh my love,
I love you KFC. so. Boncho naman. Dito tayo sa ano eh, SM. I love you so. Ano dito, Boncho? Excuse po. Naka-ano na daw po kayo? Na-accept nyo na. Check na natin yung double order dito SM Bikutan. Pick up tayo guys. Look. Mana. Huwag tayo magmadali. Yaan mo yan. Mali ito. Tour ko muna kayo dito. Ito yung loob ng Molito. Bali doon yung parkingan namin sa gate. Tapos, ito yung loob. Ito yan. Malaki ito. Tapos, yung Manam, doon pa yun. Doon banda. Saan ba yun dito? Doon. Tapos, malaki ito eh. Dito eh. Kaso lang, lakad nga lang malala. Okay lang yan. Okay lang yun. Lakad na lala dito. Unahin natin yan. Agraman pa yung isura. Takbo, baka sagasaan ka. Kenkwa na tiyak palawag. Pagkang masalwa. May dayaw tipang minina. Ang pinasakit. Ni bakit ko pinalas na. Ikapit na. Itimay saan. Nakasagsakit, pinapanagang, kahit ko'y biyak ko, awan palegnan, panglagamit ko, By the window, awan sa pinan, tanarap-rap and the melody. Ready na. Ma'am, kunin ko na. Ma'am, kunin ko na. Ma'am, kunin ko na. Kunin ko na. 204. Awalin nagpukawin. Tuwang na anak ko. Hindi kasi uwi na sana ako eh. Sakto. Pagpasok ko sa gate. Ay, pag ano ko dyan, sabi ko. Pinay bayan. Nabor si Manam. Si Manam. Nagbabawi ka na yung Paglamig isa. nagdagmahuli. Uwi sana muna ako eh. Di asawa. Tugas ng motor eh. Nagitara yung kisabay. Dahil may booking. Tuwang na anak ni isipan Siyempre, kaasi. dahil umulan na, Madayo umuwi na kami. Diba? Buong tago siya. Babae. Diba? Mula na guys eh. Napakasugit ng panahon. Nakasagsakit awan Dito lang ako nakatira guys. Sa gilid-gilid. pagpaplo. Diba? Diba? Siyempre, umuwi na ako. Tiak sa gamba Pasumiagwa Na ang kasawa Nakasaksakit Pinapanagang Alat. Ibig ko Awan pategnan Panagapit ko
Pero syempre, yung tanghali dyan, mga 1 hour ako nagpahinga. Kaya, yun. Kaya yun lang. Ako nilalan. So, yun lang ang ganap natin ngayong araw. Dahil, sugit ang panahon. Kaya maaga kaming nagsisikrahe. Pagka ganito, ako talaga takot ako sa ulan. Kaya, bahala na yan. Walang kikitain. Basta uuwi na ako. Okay? Bye, guys! Thank you for watching. See you on my next video. Sifu, simbang baita.